Ang aso walang rabies, no? Hindi yan kasama sa sistema nila. Yung rabies is a disease. Kaya lang natin vaccinate sila to prevent the disease na rabies. Now, hindi nila nakukuha ang rabies through air or airborne. Do kailangan ng kagatin sila ng isang infected dog ng rabies or hindi man dog, vampire bat, raccoon or any form of mammal who has this rabies. No, kung kinagat sila niyan at hindi natin na-address na nakagat pala siya, magde-develop sa kanilang system 'yon until umakyat sa utak hanggang yun na, makikita mo naglalaway na sila. Kung dalawang klase lang naman ng ating rabies, kung nagka-rabies ka na kahit sa tao, two forms of rabies, yung isang furious at saka isang dumb. Yung dumb yung parang ganun lang, yung furious naman yung matapang, nalilisik ang mata. Well, the dumb form, yun ang delikado kasi akala mo walang rabies kasi dumb nga siya. Nakaganon lang siya pero tumutulo yung pala rabid na. Kaya naman tumutulo ang laway ng isang rabid dog and even to human, nagkakameron ng paralysis of the pharynx. At ang manifestation niya parang aso. Nalilisik ang mata, nagwawala. Kakagatin ka rin, parang tao. Pag kinagat ka nun, nalawayan ka nung taong yun, rabid ka na. Yung aspin, yung tinatawag natin, tayong mga Pilipino na inculcate sa ating mga utak na pagkaasong Pinoy, aspin. But we call it mongrel, no? Yung mongrel, yun yung endemic. Ibig sabihin dito sa atin, pinanganak dito sila. Yun yung native. So we call it mongrel. Sabi ng mga kliyente ko, Dok, bakit gano'n yung mga aspin hindi nagkakasakit? Ang tibay nila. Well, most likely, parang mukhang mas matibay because nga, dito sila. No, endemic eh. Parang tayo, mas sanay tayo sa climate ng tropical countries rather than do sa ibang country. But still, aso pa rin sila. Kung anong sakit ng imported na aso, nagiging sakit din nila. Hindi sila exempted na magkasakit ng mga viral diseases, parasitism, and other forms of diseases. So, ganun din yun. Ang mentality lang ng ating mga, sometimes ating mga kababayan na nag-aalaga, pag aspin, sabi nila, Bobo, no. Matalino sila. Matalino ang mga aspin, depende lang sa'yo kung paano mo tuturuan. But they can recognize commands. Sumusunod sila. Ang aspin mo pagbahal, but the difference is medyo matapang. Kaya pag dumating sila sa mga clinic, ang hirap naming i-manage, nangangagat. Not like the imported ones, pag binuka mong bibig, sinubo mong isang tablet or medicine, okay. But most of the aspin, nag-growl, kakagating ka. Very defensive, no? Ganun siya. Yun ang mga main characteristic ng mga aspin. Medyo madali silang tumapang. So, dapat sila nakaka-hacobitate with the other people rather than dun lang sila sa likod. Kasi kung sa likod lang, papakainin mo, nakatali, tatapang. Madali silang tumapang. May tendency tumapang sila kagad. So, yung rabid animal or rabid dog na alaga natin, hindi sila rabid. Kaya lang natin ginagawa yan kung bumili ka sa labas. Especially mahilig bumili sa mga gray market, yung maramihan. So yung source nito, hindi mo alam kung saan ang galing. Yung pala, transcolostral. Kunyari yung nanay, may rabid na matay. Rabies pala, sorry. Namatay. Pero nakadede pa yung mga anak in the form of milk. Yung milk na yun, pwedeng mag-carry ng rabies papunta sa anak. Kaya, meron tayong kasabihan, yung notion ng mga matatanda na Pilipino, pagtuta, malakas ang kamandag. No, pareho lang ang rabies. Depende sa side of wound, kung mas malapit sa utak, mas mabilis ang travel papuntang utak. Okay, so yung kumagat kay Senior Fernando po, nagkataon na nakadede pa sa nanay. Kaya yung mga anak, nagkameron na ng rabies na hawa. Transcolostral. But other than that, hindi yan nakukuha sa maduming pagkain, amoy-amoy. Hindi, kahit pakainin mo ng pakainin ng bulok yan, hindi yan magkaka-rabies. Unless otherwise, kagatin yan ng rabid dog. So, siyempre, nirecommend ng mga doktor, human medicine, yung mga MC, na pag kinagat ka, hindi, kailangan kang bakunahan. But is for the purposes of yung anxiety mo sa buhay mo, depression. Siyempre, matutulog ka, baka mamatay na ako, rabid ako. So, ginagawa ng doktor, bakunahan ka. But definitely, kung yung aso na yun is provocative naman ang pagkakagat sa'yo, dahil natapakan mo buntot, natapakan mo siya, nakahiga lang dyan sa bahay nila, kinagat ka, yun yung tinatawag ng provocative. Ang mga nakakatakot yung non-provocative, no? Naglalakad yung aso, dumaan ka, kinagat ka, without any reason. That is possible na rabid kasi any moving object they attack. Ganun ang rabid dog. So moving object, inaatake nila yan, inahabol nila. So ganun ang mga rabid dog. Non-provocative, yun yung mga possible na naapakan mo lang, pumasok ka sa gate, nakatali siya, nagulat, kinagat ka. Yun yung mga non-provocative. Most likely, kahit di ka magpabakuna, hindi ka mamamatay. Ilan na yung mga apo ko na kinagat, hindi ko pinababakuna kasi bet ako. Nilalaban ko ng sacrifice, pero ako nga kinagat, tanggal ang kuko ko eh. For the past na bet ako, almost close to 40 years na, galing ako na ibang bansa, mas malalaking aso na inaalagaan ko ron. Pagbalik ko dito, akalain mo nakakagat lang sa akin askal. Kasi one of our, my colleague, yung si Doc Ina, babae, pinapainom niya ng gamot eh. Idideworm lang. Imagine, idideworm. Kita-kita naman sa microscope, ang daming bulate. Tapeworm. Nung isusubo niya na, inatak na siya, kinagat siya. So, nabitawan niya na yung medicine. Sabi ko, Doc, what happened? Kinagat ako eh. Ganun ba? O sige, tapos naman ako dito sa isang aso, ako na lang. Alam nyo, lumalapit pa lang ako. Dala ko yung medicine ay, dideworm lang to ah. Dito ako nakatingin sa kamay ko, hindi ko alam, ito namang handler, hindi niya rin napansin na nakakulagpos. Alam mo, inabot niya tong kamay ko na to. Kinagat niya, tanggalan ko ko. Talagang nag-stand yung utak ko. Sa sobrang painful, talagang halos mahimatay ako. Kasi imagine mo yung daliri mo, lagay mo sa isang pinto, ipitin mo. Ganun yung pakiramdam. Nangitim eh. Butas yan, may keloid pa, butas yan, kinagat niya, tas to, tanggal ang kuko. So, awa ng Diyos, tinubukan pa siya ng kuko. So yun, di ako nagpabakuna ron ha. Kasi alam ko na itong aso to alaga. Kaya lang siya matapang, singa ayaw niya magpasubo at takot. Ang aso, pagka may fear, nagiging, nagiging silang furious, nagiging matapang. Kasi defense mechanism ng aso. Kung may aso ka, kunyari, doon ka lang, hindi ka naman laging engage. Hindi ka yung... kagaya ko, as a vet or mga groomer na laging different, hindi na. Kasi nandun ka lang sa bahay mo eh. Ang mga talagang nasa services, kagaya ng mga groomer, veterinarian, at saka yung mga handler, yung mahawak, assistant ng vet. Yun yung kinakailangan talagang may bakuna. Ang rabies, wala pang nakasurvive. Sa cancer, any forms of disease natin, may miracle, may sumurvive. But in rabies, until now, ilang taon na ako, wala pa ako nakitang nabuhay na tinamaan ng rabies. Once you have this kind of disease, you had this rabies, mamamatay ka in 72 hours. Depende. Kasi tatravel na yan sa utak. Once na nag-travel sa utak, irreversible. Hindi na siya nagagamot. Kahit baksinan ka na, wala na po. Late na yon. Talagang hihintayin mo na lang mamatay ka. May mga tinatawag tayo ng body movements o body language. Dapat alam natin yung psychology sa aso. Kung ang aso ay bumaliktad ang tenga, dapat usually nakaganyan ang tenga. O kahit naman bagsak yan, nakaganyan. Pero nakita mong gumanon, bumaliktad, they will bite. Huwag mong hawakan. O titignan mo yan at yung mata. Pag yan gumanon at gumanon na yon, kakagat yun, huwag mong hawakan. At pag nakabuka bibig, hindi kakagat. Pero once sumara na bibig, gumanon na, kakagat. Naka-ready na yun eh. Pero hanggat nakapanting yan, hindi kakagat yan. Akanga, paano kakagat yan? Nakanganga. Dahil nagpapanting. So, tatandaan nyo yung mga body language. Buntot, pag medyo sumara, bumahag, takot na yan. So, may fear, pwedeng kumagat. Kasi depends niya na i-depend niya yung kanyang katawan. So, kagating kanya. Gumano ng tenga, bumaliktad papunta sa tail niya, tapos sumara na bibig, it will bite. Kakagatin ka niya. Yun nga, sabi ko nga, pag nakagat tayo, huwag tayo agad magpanik. Alam mo muna kung saan nanggaling yung aso mo. That's the source. Kung binili mo yan sa gray market, wala kang source. Pabakuna ka. Kasi hindi mo na alam kung saan nanggaling. But kung galing lang kay kaibigan, dito sa katabi mong bahay, at galing din sa mismong best friend mo, eh naturally, alaga yan. So, most likely, walang rabies yan. Yun nga lang, kinagat ka. Yung minsan may mga play bite. Dok, kinagat ako nung aso ko, nagpabakuna na kagad kasi napadiin. Pero naglalaro lang talaga yung aso kasi ang tuta, parang bata, nagtititer yan. So gusto nila pumurol yung ngipin, makatiyan eh. Kaya nagbibigay tayo ng mga chew bone or any chewable material na hindi pwedeng nagtatanggal-tanggal kasi macho-choke yan. No? Yung masyado maliliit, yung tamang-tama lang na malaki sa kanya na hindi niya malululod. Parang bata rin. Ganun ang isang tuta. Otherwise, pag nalulunan, choke, patay yung alaga mong bagong bili. So, dapat very selective tayo sa mga chew materials. Hindi minsan reliable yung mga owners na, "Madam, mabait ba yan?" "Hindi pa nangangatyan. Nung bago-bago ako nagpa-practice, pinaniwalaan ko, alam mo ba? Adi, hinawakan ko, kinagat ako. Sabi ko, mabait pala talaga, madam, no? Kinagat ako eh. Sabi niya, "Hindi nga, Dok, paggagamot na kita." "Hindi, okay lang po." So, hindi reliable yon na kahit na kung araw-araw ganun, kasi sa tagal ko na, pag bagito ka, naniniwala ka sa owner. "Mabait yun, Dok, yun nangangagat." Eh, hinawa ka mo agad. Sometimes, they become protective do sa owner. Nasabi niyang mabait, kasi nga sa kanila. Eh, nung hawak niya na, hinawakan mo, protective mechanism, yun yung tinatawag. There are around 18 drives meron ng aso. Subordinate drive, prey drive, yung mga ganun. So, flight drive, fight drive. Kung magtuturo ka, ang dapat na unang-unang meron ng aso, yung prey, as in prey, no? Prey drive. Kasi doon mo yung bola as negative reward. Diba? Yung nagtuturo sila, bola binibigay. Ang tawag natin doon, negative reward. Yung nakikita nyo naman na binibigyan ng pagkain para sumunod, that's what we call the positive reward. Para mahalin sila, yung tender loving care na sabi nga nila, simple lang, bigyan mo ng good nutrition, tamang pagpapakain. Remember, ang pagpapakain natin ng aso, nasanay kasi tayong Pilipino, 3 beses tayo kumakain, di ba? Agahan, tanghalian, hapunan. But when they reach the adulthood, it requires only one feeding, but in the same amount. Kung 3 beses mo siya pinakakain ng bata, pwede mong yung 3 yun, pagsamasahin mo in one feeding. But I would recommend na ang feeding mo is during the night time kasi mas active sila during the night time. Bigyan mo yan ng one feeding sa umaga, hindi naman siya working dog, tulog lang kasi sila, natutulog sila sa umaga, amuin lang yan, hindi kakain. So akala ng may-ari, dadalhin na sa akin sa clinic, "Dok, ayaw kumain yan, hindi na kumakain yan eh." It's because nagiging selective na sila. The more na tumatanda sila, humihina na rin silang kumain. Tuwing gabi na lang. Kaya nga sabi ko nga sa kanila, pag ako may kliyente, mapapansin nyo, yung mga aso nyo, pagka adult na, humihina na kumain. Pero dahil minsan hindi may iwasan, sabihin nyo, "Dok, sanay na eh, kawawa naman, magkakameron ng stress. Yung aso kung bigla mong sudden change of scheme ng feeding." Ang gawin nyo na lang, kung hindi may iwasan, sabi ko sa mga client ko, kung twice a day na lang siya kumakain, make sure pakainin pa rin siya ng twice a day, but make sure konti na lang siya sa umaga. Ilagay mo lahat sa gabi. Kasi sayang ang dog food mo, mahal din ang dog food eh. Lagi lang, throughout the day, ang pinaka-importante, meron silang ample amount of water. Hindi sila mawalan yan. Para balik-balik lang sila dyan, iinom. So, ang aso kasi minsan hindi nagiinom yan. Kaya pag nag-poop yan, dry, so pangit. Ang tips ko doon sa mga gustong mag-alaga at bago pala mag-aalaga, una, mas maganda tayong pumunta sa mga shelter house, no? Yung mga may mga advocacy na pet advocacy, especially dog and cats. Pwede niyo tingnan niya sa mga website nilang inilalagay para ma-unclog naman yung inaalagaan nila. Kaya mas maganda mag-adapt tayo, lalo na yung mga nasa adoption kasi, yung mga nasa shelter house like the PAWS, the SPCA, yung Philippine Society for the Prevention of Cruelty to Animals, I think meron sila doon na nagpapa-adapt sila kasi galing ako doon. At the same time, yung mga asong kukunin natin doon, mas nakakakita sila ng tunay na pagmamahal. Kasi yung mga kumukuha sa kanila, mas nabibigyan atensyon. Not like andun sila, ang dami, inaalagaan man sila, pero pare-pareho tingin sa kanila. Eh di kagaya kung inadapt mo sila, mas nabibigyan mo ng atensyon. Mabibigyan mo ng tamang pagkain, tamang nutrition, vitamins, and everything. Grooming, most especially. And remember, once you adopt a dog, mamahalin ka niya ng gusto. Mas best friend. Na ang aso, pag minahal mo, susuklihan ka ng sobrang pagmamahal. But the only problem, pagka ginawa mo yung maltrato sa isang aso, nagkakameron sila ng fear. No? Nire-rehabilitate din natin yan. Dalawang klase lang ang aso. So, tinatawag nating hard dog and soft dog. Yung hard dog, yun yung kahit paluin mo, batukan mo, baliwala sa kanya yun, malapit pa rin sa'yo. Yung soft dog, matatakot na yan, magkakami ng fear. Makita ka pa lang yan, iihi na, tatain na. It's because of the fear. So, ang tagal po i-rehabilitate nung ganun. Ang kailangan nun talagang full rehabilitation, kailangan maibalikmo uli siya sa dati para maging masayang aso.